Ito na po yung nakuha natin laman sa hinog na langka. Tara na po, gagawa tayo. Tuturuan ko kayong gumawa ng kakanin na may kasamang langka. Masarap. Nahinog na yan langka? Ano, yung malambot na tsaka mabango, nangangamoy na siya. Hinog na yun. Kaya, sige po na, tara na. Gagawa tara na. Tayo. Go, go, go! Go, go, go! Hinog na eh. Wow! Ayan, Nay. Oh, inog na. Eto, ang bango. Sino ba yung mga kasama mo? Ay, mga kasama ko, mga ano yan, kapitbahay. Tinitignan nila kung masarap yung lulutuin ko. Wow, very special yan, Nay. Oh. Oh, sige, tara na. Tara na. Eto pa, nung araw pa na ginagawa ng mga matatanda. Eh, dahil sa gusto kong ibalik yung nakaraan, gumagawa po ako nito. Tatanggalin po yung buto, tapos ipunin, lalaga uli. Babayan at mga kapitbahay na nakakapanood sa aking vlog, mag-subscribe na kayo dun sa YourMayores para mapanood nyo yung mga ginagawa kong mga kakanin nung panahon ko pa to. Para masarap, masarap to. Ako po si Lola Vlogger, ang Lola Belen. Ito pwede rin pong kainin, sasawsaw sa sili. Biro lang! Ito na po yung nakuha natin laman sa hinog na langka. Langka! Langka! Ngayon po, himay na po natin ang langka. Eto, one, yan. Mamatamisin po natin. Saka tubig. Ito po yung 2 kilong malagkit. Huhugasan ko na po. Ilalagay ko sa kaldero. Kailangan medyo hilaw para mamaya pag naglagay ka ng gata at asukal, doon na yung maiinin. Isang hugas lang gamitin para hindi mawala yung pinaka-vitamina lang. Yun. Ngayon po, gagawa naman po tayo ng latik. Ito yung unang gata na malabot. Ang tawag dito ay katanggata. Ahaluin na po natin para ano. Ayun, ayan, hahalo. Sana may natutuhan po kayo sa aking mga ginawa.
at mag-subscribe po kayo sa Yours Mayores. Ngayon po ilalagay na natin yung gata. Lagyan po natin ng food color para gumanda ang kulay. Konti lang. Tulad po ng ginawa natin sa maha, pakukuloyin ko ito ng kulog-kulog para lumabas yung langis ng yung. Tapos saka ko ilalagay yung malagkit. Wow! Kaya tuloy yung tuyo yan, ligat-ligat, ganun. Hindi pa nga usalan matangin. Gagawa na tayo ng kakanin. Tara! First time ko lang ito natikman. Ang sarap pala.